Kaya pong kaya ng kikatawang programa, diyan tala pong maya po oras ng kikatawang bisita na i-shout out, batian, dorem, buridang igrit, ne? Din karelang kamaganak, kakaluguran, kayabe, king obra, followers, subscribers, kasi po ta sa ganando, Palengke, San Fernando, kay Batrugo, sa Bianda Karela. Oy, Jonila, oy, Danica Albenda, okay, CLTV. At yung kung may manrugo sinoutout, kalagad yung pa-TV. Okay, makasadya na rin kaya kayong pa-shoutout. Unahan tayo pa mo. Ma'am Danica, go ahead po Ma'am Danica sana. Ala ko pong akalingwan. Shout out po sa aming department head, Sir Raymond Vidal Rosario, sa amin pong mga kaopisina mula sa CDRRMO San Fernando, Pampanga, Operations and Warning Section, Admin and Training Section, Research and Planning Section, and kay Sir Gilbert po from CDRRMO Olonga po and Sir Jeff Lapid. At mula po sa City Information Office Team, shout out po Sir Sherwin and Sir Paulo Marcelo. Yun lang ba? Wala bang mga friends, family? Sa family po, shout out po, Careon family, Sampang family, Abadiano family, Maraginot family, sa asawa ko pong napakagwapo, Luis Careon, at sa akin pong baby, Axel. Shout out po. Ayan. Wala ko sa makalingwan niya the one, the only, Sir Luis. There can only be one, si Sela Nakamo. And ngayon naman, kaya katamo pong kayabe pametong Ma'am Glonila. Go ahead po, kayong pa-shoutout. Hello po, good morning, good afternoon po. Shoutout po king kahong asawa. Pogiya naman syempre, Michael Ryan, king kahong anak, Sofia Kael, Mama Annette, Mama Lily, Papa Jojo, Papa Greg. Good afternoon, Manalbe kayong muken, happy viewing. Ang karang friends ko, happy viewing din. Salamat yung pamon yung porta. O ito po, dakal din pong salamat at happy viewing din ka Ma'am Rochelle, Chloe Miranda, wag ka nang iiyak. Janelle, sana okay ka lang. At kareng kaya kaming GIP, nasasawag kaya ang pamagobrami. Salamat po. Si Mayor ay may kakalimutan. At syempre po, kaya katamong pinakamabuti, Kagalang-galang, pinakamahusay, napaka-sexy, Mayora Vilma Balya Kaluwag. Balo ko so kay ni. Balo. Huwag ka basta na rin kaya katawang bisita niya talagang kaila pa. Well coordinated na pa. Kaya karelang pa-shout out. Pero kareta pa-shout out yun nandin kayabe ko nandin din. Mika press conference kasi nandin na Bikil King Education Summit ning City of San Fernando amarapat king August 22 and 23. So karen pong Fernandino, makiyagong ko po, makiyabe ko po kitang Education Summit. Marapat siya po, August 22 and 23, king Heroes Hall. Nandin po may press con, kayabe mila, ranking CIO, Sherwin, po pa'y Joanna, yung kanang classmate, Joanna Mendoza, ang po pa'y Sir Raymond, kayabe mi nandin po ng miyaliwang department head. Siyempre, maging successful yung sabit, kasi nung ila saup-saup, so, chulangan po ka rin. Kumusta ang tala pa, Ma'am Gloan? Kumusta po? Kumusta? Ayos naman, medyo kinakabahan, pero... Bakit? Hi. Ba't kinakabahan? Kasi po, sabi niyo, kwentuhan lang. Pogi pala kayo sa personal. Oh, shit. Balyo, malagad na nga banggit ding bisita kaya katamo yan. Taika, Danica, kumusta po? Kaya rin ning Oran-Oran, Ketiken City, kumusta kayo? Ano po? okay pa naman po kami. Sana po wala muna pong dumating ng mga bagyo pa. Oo, kasi specifically for this month, Yes. pagbasusan tayo po, we're gonna be observing National Disaster Awareness and Preparedness Month. Po. Bakit po natin kailangan i-celebrate, Ma'am Gloan, Glonila, yung buwan na ito? With regards sa mga awareness, kaalaman, at kahandaan sa kalamidad. Apo. Actually po, sir, every year, meron po tayong tinatawag na NDRM month or National Disaster Resilience Month. So, every July po talaga siya, sir. July, okay. Yes po. Naku, na-move. Po, bakit po ba July? Kasi, di ba po dati, kapag yung bagyo, kapag August
Diba? So, July din po talaga kasi parang pinaghahandaan natin Wow. yung paparating na mga bagyo or kalamidad o mga disasters, adapin po. Okay. So, every July ya po talaga yung NDRM tamu. Kaso nga po ngayon ni uling nagbayo ng panahon. Wow. Diba? Kaya may ka-changes po, lalo na kareng king kaya katamang programa, king city, medyo ating may ka-changes. Okay, and balo ko siyempre niyang the third week ning July balutan naman may kabagyo. Opo. Man rugumi direktang linabas king kalupaan king mismong Pilipinas. Pero king Philippine Air Responsibility gawa na naman inagot na iragoy nga bagat na niya namang migpauran kaya katamo at migpayalbog ka ring marakala lugar. And syempre in July kasi bakit ng pamagsadya saktuya o pamagsadya data na rin bagyo o nang minunaying bagyo. Nino po rin maging kayabe yung mig-prepare ngayon for the celebration of NDRM o ito kinurek daw ng National Disaster Resilience Month po pala. Nino pong kayabe yung mig-sadya, mig-prepare for this month celebration? Nangunguna na po ang City Disaster Risk Reduction and Management Council at kasama po doon yung iba't ibang opisina po sa buong city government. At iba't iba po yung mga activities natin ngayong July. And August. And August po, yes po. Yan po. Ayan, sino ba yung mga yan ba yung mga kasamahan niyo sa ano po yan? Incident Management Team po last Maleldo po yata. Okay. Yes, Maleldo po. Okay. Can you tell us more about that, no? Hindi lang necessarily sa mga panahon ng disaster na-activate o may trabaho ang inyong opisina, Ma'am Glo? Yes po. Actually, kapag may event, gaya din po ng kaninang nabanggit nyo, yung Giant Lantern. So, Yes. si CDRRMO po, nag-activate po kami ng IMT or Incident Management Team kung saan kami po yung responsible dun sa area, dun sa mismong event. So, hindi lang po kami pang EOC, pang bagyo, pang event din po kami, planned events din po kami. Ayan. So, para at least, just in case, Ma'am Danica, sana wala naman, no? Ay, wag- Sana wala naman. You are ready to respond in any need that there is. Yes po, patuloy po ang information dissemination po natin sa mga barangay po at pati po yung training ng ating responders at personnel sa CDRRMO, tuloy-tuloy po siya at nagkakandak din po tayo ng earthquake drill sa mga private establishment katulad po ng SM, Genra. Ayun po, partner din po natin sila kapag meron pong event. Okay. So, ibig sabihin outside the NDRM month, marami palang ginagawang campaigns yung inyong office. Ma'am Glo, marami ba kayong naka-line up for this month's NDRM observation? Yes po, sir. Actually, last week ng June po, nag-i-start na po kami. So, last June 27, nagkaroon na po kami ng earthquake drill. June 30, nakapag-kick off na po kami, nakapag-motorcade na po kami citywide. And July 3, nakapag-Thanksgiving Mass na po kami sa Metropolitan Cathedral. And nakipag-join din, nakasali din po kami sa Regional La Nina Challenge na sinalihan po ng ating mga San Fernando Rescue Unit. Nagkaroon din po kami ng water safety training last July 16 to 18 sa Clark, sa ating second Arson Clark. And nagkakaroon din po tayo ng BDRRM planning workshop. And aside from that, mayroon din po kaming ginanap na stress debriefing and psychosocial support for CDRRMO personnel naman po last July 31 to August 1. So, parang team building po siya ng office namin. And sa mga naka-line up po, meron din po kaming isasagawang jingle making contest para po sa ating mga private schools and public schools. And meron din po kaming BDRRMC and ACDV's Rescue Olympics. Yun po, sana po, supportahan niyo po yung aming mga programa. Ano po yung BD, ACDVs and BDRIMC's Rescue Olympics. So, parang sa mga barangay, Disaster Risk Reduction Management. Accredited Community Disaster Volunteers. And barangay So, sa barangay, and then yung sa mga community, Yes yung mga, po, sir. halimbawa, kung di ako magkamali,
Marakala rin, detang King Manila, detang kareng ating masilab. Apo. Ne, kayabe lareta, ne. Volunteers Ni, po. ken lang kay Rene, private sector la. Actually po, in kakatamong Rescue Olympics ngayon, mixed niya po from barangays and volunteers, CSOs, and private agencies po. Nanong buri yung sukdan ketanggawan yung Olympics sa inyo? Olympics keta pong kaya, alumabot ang Olympics kaya Paris, po malili kayo. Atin na pong kanya-kanyang category like bandaging, lifting and moving, knot tying, and situational analysis. Bala makantaya po mag-practice la pa mo naman po. And then po, right after the mag-practice, mag-set up na kaya po, ito na po, magka-Olympics na kaya po. Yan, bakit tanda tayong oras, Ma'am Glo, na itong kailanganan ditang information na ita, yang gawanda kanita. Yes po, sir. Very helpful ya po ini, lalo na karengking kaya katamong barangay. Kasi ya, jamila po, kareng different disasters. Naman po sana. Opo, ali naman po sana. Pero ito po yung gagawan ng way para makapag-promote awareness. Kareng kaya katamong barangay, kareng kaya katamong community, and even po kareng kaya katamong private sector. Bang kanita, Ma'am Danica, bayo ko pa miras ka rin, nung manyad lang sa klolo, ila mismo may kapanimuna na lang dapat langgawan. Yes po, sila po ang unang tatawag sa amin. And sila yung munang gagawa. Opo, first responder. Okay. Meron nabanggit kanina si Ma'am Glo regarding dun sa regional something na sinalihan po ng SAFRU. Yes, ano po yun, Ma'am Danica? Regional La Nina Challenge po, kung saan po, iba't ibang lugar po yun, nag-participate po yung Team Pampanga, Team Pampanga, kung saan po nagwagi po yung overall champion po yung Team Pampanga sa Regional La Nina Challenge po. Together with Team Mabalacat, Apalit, and Yan, medyo yung dalawa parang nag-e-exam lang at ipagkaila po ne. Nurula po. Pero kaya magbaring na po ning kaya katawang programa. At din na pang metong activity na burida pong i-share kaya kayo, na buriyo pong supportanda. Bukod pa po karetang abanggit danan din na marakal at maulaga mo naman, ini bukod ketang pamagrespondi king kalamidad atin mo naman pong kaya ni sao king pamikakatawan. Yan po yung pisabyan mi king pamagbalik na po ning kakatawan programang. O gayahin niyo ko Nanu pata! At ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Eko apamali, ring mga ragul, parul, San Fernando, tuneng makamis ng papasko, ng kanyaman, ni papasyal, Pampanga, tang lutudang tatatak, king palasa, ring tilapia at buro, king kandaba, king masantuletang supu at ema, Makatapak Festival, Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman king Pampanga, Miss ng Kasuelo king Pampanga, Pampanga, I'm coming home.
Sugpo at Emma. Makatapak Festival Pampanga, Pampanga, at ng kanyaman King Pampanga. Miss ng Kasuelo King Pampanga, Pampanga, I'm coming home. Piyesta ng akong iruking nga palit, Diyos ko rugo, eko apamali. At magbalik po yung kaya kayong programang Nanu Pata, bayo tamo pumikawani para mag-commercial, dikil ketang metong dapang activity. Buri ko sanang ikutang kareng kaya katamong bisita. May bitin ko kasi atin lang aman na stress debriefing. Ne? Ma'am, bakit kailangan yung mag-stress debriefing? And nanong gawa yung ketang stress debriefing nyo? King kaya kayong opisina, Ma'am Danica? Nag-stress debriefing po kami sa Hotel Seoul sa Clark po, kung saan po nagkaroon po kami ng parang debriefing po dahil po nagkaroon po ng ng bagyo last time. Ngayon po parang ma-refresh po yung mga personnel po ng DRRM. Nagkaroon po kami ng mga orientation, mga kamustahan po, ganun ko ano po yung Kailangan pang improve. Improve, yes po. At kung ano po yung mga lapses po ng kanya-kanyang section po. Okay. Ma'am Glonila, how about yung effect naman ng araw-araw? Siyempre sana hindi naman. May mga nangyayari and then nagre-respond yung office ninyo. Siyempre may effect din yun. Isang part din ba? Meron nga bang isang kanina, ba't nag-debriefing kayo naman? Yes po, sir. Actually, totoo na po yan. Kailangan din po talaga ring responders tamu ito. Kasi, tamo balo na nung ayakit daking dalan. Kailangan daw pong guidance din kaya katamong personnel, di ba? So, kaya po ikami king unit me, magkanda kami pong stress debriefing para once in a while, ito po, ma-refresh la, mahanyan, at mikapagkwentuhan. Kasi kailangan daw po yung guidance. Atang wala mo. Counseling ba? Atin lang outlet, itong minsan kasi po, dibdiban daw masyado, itang obrada. Kaya naman ngayon kaya rito medyo seryoso parte ng karelang obra. Atin lang activity na gawan, ang kayabe paketang National Disaster Resilience Month. Nano niya po yun, Ma'am Glo? Ayun po, yung kaya katamong kaabang-abang at panayan na Disaster Preparedness Run or SAFRUN 2024. Naganapan King August 17 or kening paparatang Sabado. King, Kaya pa na Sabado, malapit niya mo, Ma'am Glo. Yes po, King, venue tamo in Mega World Capital Town. Okay. Ma'am Danica, ito bang SAFRUN pang ilang beses na ito? Pampilanya pong beses. Makatapampilanya po yun yung pamangawana po nini. Every National Disaster Resilience Month. Ang SAFRUN po natin is pang 8th year na po ito. Nag-start po siya last 2014. Then, na-stop lang po siya nung nagka-pandemic. Then, bumalik po siya last year po, 2023. Ma'am, mahirap na tanong. Bibigyan ko yung mahirap na tanong, Ma'am Danica. Bakit may SAFRUN tayo? Upang hikayatin po natin yung mga tao po na pag-usayan ng kanilang mental at pisikal na kalusugan sa pamamagitan ng pagtakbo at pag-ehersisyo. Hindi lang puro puro na po sabihan, itang holistic yan. Yes. Ing karelang opisina, mo kabud istong panahon na ning pamangailangan king kalamidad, mag-respondi ka rin emergency, pati itang pamikakatawan. Speaking of pamikakatawan, kaya bang metong personel ning SAFRUN, dapat basta kanya pamikakatawan. Batang miyabeking opisina yo. Holistic emo king physical, pati mental, emotional, Ma'am Glo. Opo, actually sir, ko consider mingan po, gana-gana sabi niyo pin po, holistic. Alim mo po king mental, physical, and dapat po all aspect ready la pong maging responders na ning city kasi madagol pong responsibilidad ing tatal nanda. Ngayon po, bukod kareta, bukod king pagiging physically ready da,
titrain na naman po din. I-equip na naman po ng city para mas maging ready and equipped lang. Okay. Ma'am Danica, may mga categories ba yung ano natin? Tilabang categories itang kiyakatamong SAFRUN? Yes po, may 3 category po tayo. 3-kilometer run, 5-kilometer run, at 10-kilometer run po. Yan. O, explain mo ngayon, isa-isa. Una, sa 3 kilometer muna. Sino mga pwedeng sumali doon sa 3 kilometer? Sa lahat po ng categories po natin, open po siya sa lahat. Mm. All ages, kahit taga-ibang lugar po kayo, okay. open po siya. Okay. So, after yung 3K, paano ba yung ruta niya? Paano ba yung ruta ng 3K natin, Ma'am Glo? Sige po. Para sa 3-kilometer run, syempre po, sa venue po muna tayo. Mula sa capital town, labas po tayo pa PLDT, patungo po sa Pampanga Hotel. So, meron po tayong first loop station sa Pampanga Hotel. And then, diretso po tayo sa may side ng Metropolitan Cathedral. And then, ikot dun sa may Jollibee, diretso PLDT, and balik na po siya ng capital town. Okay. So, that's for the 3-kilometer run. For 5-kilometer Okay, go. run, Sige. for 5-kilometer run po, same po, lalabas ng capital town, papunta PLDT, and then meron po tayong second loop station dun sa may Jollibee. And then diretso PLDT ulit, Jollibee PLDT, and then hanggang dun sa kanto po ng San Juan, patungo naman po siya sa Heroes Hall. Okay. And then sa Heroes Hall, meron na naman po tayong another loop station for 5 kilometer, and then balik na po siya sa capital town. Okay. O, dun sa isa, sa huli. And for the 10-kilometer run, uulitin lang po yung 5-kilometer run. Dalawang beses Dalawang lang siya. beses lang Makatadwaya po siya. dumurot. Opo, ang pinagkaiba lang, after ng Heroes Hall po, babalik siya dun sa may harap nung capital town and kukuha naman po siya ng another baller for the fourth okay. loop station. So, Okay. pasok na po siya doon. Parang ano lang, wala mo happening sign na kanyang 10-kilometer run. Kaya mo, buri kong kutang, kaya makalito nung capital town kayo mag-umpisa, uling ating McDonald's ka rin, lumabas sa Jollibee. O taga lang ba yung mag-umpisa yung run, mga lapa ka rin, ang pong magpakabsila, Ma'am Glo? Tapil po dapat po, bayo lang mo ta ka rin, mabsina lo, ready na prepared po. na lang Pero okay mo din po sa alila ka rin. Okay. Ma'am Danica, the 3K, open niya nga, Yes. kareng gana-gana. How about king 5K ang pong 10K? Open din po siya sa lahat, sir. Lahat po ng race category natin, open po siya sa lahat. Wow, ba, nung palang hanggang kaya ka, basta preparado ka. Ito yung buri ko sanang tutuking ikutan. Halimbawa, ating may kayabe ka rin, kung consider yung bang i-check la pa mo, BP or Nanu, physical nung makasadya lang. Kasi po kabang mumulila, biglang, balo yun ay ako nasabi. Opo. Actually po, may waiver po sila sa sign beforehand, or actually mga nakapag-register online, nakita na din po yung ating waiver. Nakasaad naman po doon na physically fit po dapat sila. And walang pananagutan yung city if ever. Pero po, if ever na sumama yung pakiramdam, may naka-standby naman po tayo. Ay, ba naman? Yes. Yung posibleng SAFRUNing event, makasadya yung SAFRUN. Apo. Pero, Ma'am Danica, abanggit na pong Ma'am Glo, registration, makanano po mag-register ating kayo po bang Facebook Yes, page or makanano yan, muntalahing opisina yo, tilang ausan na number. Nakapost po siya sa official Facebook page ng CDRRMO CSFP po. Nandun po yung Google link po. Then, sasagutan po nila doon. Nandun na po yung race category and yung waiver po. Hinihikayat po namin yung lahat po na mag-register na po online para hindi na po tayo magkaroon ng aberya pagdating po doon sa mismong venue. Okay. Iningat, mahulagang diling kutang. Ma'am Glo, atin niyang bayad, din kaya katamong SAFRUN, atin niyang registration fee. Pota, managkat kayo ngayon pala, 10,000 pesos in registration. Nakanano yan, Ma'am Glo? Ito po, sir, di ba sabi yun po, ining pinakamahalaga, alaya pong bayad. Wow! And free. Yan po, ining kaya katamong SAFRUN 2024. And may free 300 na dry fit shirt, kagaya na po nito, for 300 first Nadarat. Registrant.
On-site registrants po. Oh, nako, palagi ako makiabe ni Ray Bravo, Ken. Huling masakit na yung panagalan. Pag sa makanyang kasanding lalaki, palagi ako makiabe ya. Libria po. Libria ne ing SAFRUN. Kempong Sabado, August 17 at kareta pong mumunan diling atlong dala na pepa-register ating kopong libreng Dry fit. Dry fit shirt. Ayan. So, and kaya rin naman mo memulay atin bang kaya ka rin, atin bang halimbawa, itang pang cool down, atin bang nano ating magpipisbol. Kasi, ayo pag kayo na ini, dengaliwa, magsumbala, kaya damig sumba. Kaya zumbalamon nomang, kaya rin ang gawa nito. Atin bang makanta after? After run po, siguro mag-cool down and then magkay po awarding ceremony. Awarding ceremony. Yes po, sir. So, siyempre, yung libre niya, alaning papremita niya. Importante, atin ba? Atin niya po, Aba, sir. atin pa papremyo, libre niya, di ba Yes po, papremyo? atin niya pong cash prize and for the first, second, third, runner po natin for each category, manikwala pong medallion. Okay. Sa magkaning cash prize, talagang bakit ang mayang makapanamulta mo? Secret po. Secret po. Secret pero, po, oh yan. Pero nakabababaya po yating 1,000. Ay, makiabe na kayo. Bala mo, magpasyal na kayo mo. Miras kayo ketang capital town, ketang McDonald's, baka naman McDonald's. Ne. O kabat, ay, atin pa lang SAFRUN. Tsaka ako makiabe kayo, ba't sinambot ko pa? Ne. Pasibayo, Ma'am Danica, invite mo rin kay katamong talapanalbe. Mga Nanu lang mag-register. Ampo hanggang kapilan mag-register. Siyempre, ating kayong deadline, Ken. Ini-invite po namin lahat na mag-attend po sa SAFRUN or Disaster Preparedness Run 2024. Registration is free po. Meron po tayong free 300 shirts sa first come, first serve po ito, yung 300 shirts po na ito. And May 5 a.m. prices. Yes po, ang mga prices. Mag-start po siya ng 5 a.m. yung run. Pero pupunta na po namin yung mga runners ng 4 a.m. pa lang para po mag-register na po. Okay. Sino yung gustong pasalamatan na Ma'am Glo? Sa sponsors natin, pakita niyo ulit. Unang-una po, maraming salamat sa ating mga sponsors. To begin with the Eurotel, Mega World, SM Mega Mall, Converge, Smart, Baka malata. SM Supermall, Supermall, Smart, Converge, AVR Solutions. yun po. and syempre, Mayor Bill Macaluwa. Yes po, and headed Vice po Mayor, by Honorable DJ Bill. Lagman. Tauling kutang, Ma'am Glo, ining SAFRUN, rain or shine niya. Yes po, rain or shine po tayo. Okay, so pero nung babag siguro, Ali. Wag lang po sobrang Wow, basta Ali, actually naman po kaya kayan siguro naman common Of sense course po, po, tarubo, yes po. isula po, ning baboban At mo saka kasi po, kaning oran, munta ko pa. At saka po, syempre, we consider yung seguridad at Yes. kapakanan ng mga ating mga kabalen. Yes, okay. And, ating bang kaya, do you have, bala mo, ay, sige, kaya nantutuking DRM, karon ko na ako tang pasibayo, dakal salamat kaya kayo nga dwa, Ma'am Danica, Ma'am Glonila, ne. We hope for the success of SAFRUN 2024. Makiabi kayo po, sesela na kayo, libre na, ating kayo pang premyo. Basanda naman po ngayon rin kaya kayong komento, kaya katamong question of the week. Nanong mas masanding gawan ng kauran, mag-commute o magdalang sakyan, basan taneng, komento. Anang Romel David, kaway kasoy, ka naman, ipaman makalbugon, papakawin mo nyapin. Oren kaya katawang bisita, nanong mas masanding gawan ng kauran, Ma'am Glo. Magdaton po kimbale. Magdaton kimbale. Eh, na kami makapagdaton kimbale kapag Ay, ako umulan, sir. 24 hours na kayo kaya opisina yung minsan. Kutang ng Piola Paswal kaya ka. I deserve an explanation. Na kaya karugo magtampo ni
i-love mo at trugo ka rin, pero palagay ko ay intindihan na. Yes. And Ma'am Danica, ang iyong sagot sa ating katanungan. Siguro po kung may sasakyan po, magdadala na po akong sasakyan. Ayan, no? Ako naman, kung wag muna kayo sa Biyernes na lang. Ngayon naman po nanin kikatangkang panganwar of the day. Gabulan tayo po yung amanong siswan. Magtiririn. Balo kung magtiririn tangkay. Atirintin. Itang kaya. Kembites, tang hap malate. Magtiririn pala, humuni, ham. Humuni. Alawaya po ita na, alawaya po ita. Gabulan tayo pa nga man ng sison, gamitan niya po yan, aldodo, kaya kayong aldodo, pamitalamitam, karin kaya katamong kabalen. Pasibay dakal pong salamat, Ma'am Danica and Ma'am Glonila, kaya kayong pamitagon. Pasibay po SAFRUN, kaya pong August 17 yan, 4 a.m. Taglos na ko po king bandang Mega World na McDonald's ka rin. Pa-register na kayo hanggang kabulan. Pwede mag-register? August 16, 11:59 p.m. Oh, August 16, 11:59 p.m. Yes. 1 minute na po, August 17 na. SAFRUN na. Dakal po salamat, ako po Jhoedie Dizon Mercado. Ikayon po yung kaya kayong talasaw yung ating pusong makabalen. Pampanga at ng kanyaman king Pampanga.